Okay guys, welcome back sa aking channel. Tayo nagbabalik at isa naman itong pagpapatuloy ng ating pagbablog. So ito guys yung part 2 ng unboxing natin sa ating intercom. So ito guys is yung kung paano naman siya i-mount sa ating helmet at paano siya i-set up. So itong helmet natin guys is set na Windstorm. So yun. At andito yung ating intercom, yung ating KY Pro. Tapos andito na yung mga guys, yung mga accessory niya na kailangan natin para sa setup ng helmet sa intercom sa helmet. So ayun. So sa mga hindi pa pala nakapanood guys nung previous video ko tungkol sa unboxing ko ng unit na to is andyan lang guys sa description box at nakalink dyan. So kung sino yung mga hindi pa nakapanood, pwede yung panoorin guys para may idea kayo kung ano yung mga features na itong intercom na to. So bagamat hindi pa siya kompleto at kulang din tayo kasi sa gamit o yung parehas na intercom para kasana is natin dyan discuss natin guys. So sa ngayon is yun lang muna. Bibigyan ko kayo ng kompletong review at hindi pa muna sa ngayon guys. So ito lang muna yung ating tatalakayin. So ayun guys. So hindi ko na i-discuss kung ano yung mga features ito guys. Panoorin nyo lang guys sa previous video ko. So yan ang nakalink sa description box. So pagkakabit pala yan guys is siyempre baklasin muna natin yung yung foam niya sa loob para may setup natin yung kanyang speaker. So tanggalin muna natin siya. So yun guys, natanggalan natin siya at meron pala tayong apat na dito, velcro, yung adhesive to guys. So ito yung didikit natin sa parting side ng ng ating helmet. So yung natin guys, may helmet natin is may abang na siyang para sa intercom. So may bilog na siya dyan. So yun na lang yung didikitan natin. So ganyan. Tapos ididikit natin tong kabilang side sa speaker. So sa pagkakabit nito guys, common naman na nilalagay nito sa parting kaliwa. So ito kasi yung hindi masyadong busy yung kaliwang natin pag nagmamanino. So ito kasi is yung sinilyador at ito yung clutch. Kaya pag mag-operate tayo ng intercom is ito yung bibitaw. So yun. Kaya sa kaliwa siya nilalagay. So depende naman sa inyo guys kung saan yung pinakagusto nyo. Pwede naman sa kaliwa, sa kanan. So para sa akin guys is mas maganda pag sa kaliwa. So yun. So itong guys, hindi naman kayo malilito dito kung saan yung left sa yung right na speaker nya. So yung mas maiksi is dito sa may parting kaliwa kung saan malapit itong intercom. At itong haba is parting kanan kasi mahaba siya. So yun lang pala tandaan guys. At itong microphone pala guys, siguro ito yung gagamitin ko kasi modular yung ating helmet. So saka mas maganda yung quality ng nito guys, boses nito. So mas maganda to, maganda daw yung pickup. So pagkakabit niyan, may socket yan guys. So meron naman araw yan, hindi ka naman malilito. Tapos sasaksak natin yan. So yan. Parehas na may araw guys yung kabilang socket, magkabila. So pasalubong lang siya. So ganun lang, tanggalin muna natin siya. So yun, bago natin siya pagpatuloy at inaanyayahan ko kayo sa aking YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa channel na to ay paki-subscribe naman guys ang ating YouTube channel at paki-hit na rin ang notification bell para maging updated kayo kung may video pa ako na i-upload. So yun guys.
So ang dikit pa lang ito guys. So, sa kabila naman guys, sobrang dikit pa lang ito guys itong adhesive tape nya. Wala nang tanggalan to guys. Buti nga may extra dalawa siya kasi in case na meron tayong ibang helmet, may paglalagyan pa tayo. So yung kabila naman, yun guys, okay na. So yung kaliwa guys is itong mixing itong wire niya. Ayan guys, nakakabit na siya. So kaya na lang natin siyang ipaikot dito para yung kanyang wire is hindi nakakalat. So pansamantala guys is dito muna natin siya ilalagay. So bala ko kasing tanggalin itong pinaka-styro niya guys, doon ko sa lobby lalagay. Yung ating pagkakay guys is ganito lang muna. Tago lang muna natin yung wire niya. Alright. Tapos iset up na rin natin yung kanyang microphone. So try muna natin kung saan siya pwede. So guys, dito ko na lang siguro siya idikit. So maganda naman tong microphone niya guys, is nababaluktot naman siya. So yung gagamitin natin guys is yung clip. Meron kasi siyang adhesive dyan guys, nadidikit lang siya.
natin guys. Para pwede natin siyang lipat-lipat. So, try natin ikawit yung intercom natin. So, paano ba to? So, yun guys. Nakabit na natin siya. Set up muna natin yung kanyang phone. So, tapos na yung setup natin guys. Connect na natin yung kanyang speaker. So, connect na natin yung yung kanyang speaker. Alright guys, naikabit na natin siya. So ayan. So bali ganyan yung setup niya guys. So guys, try natin siyang suotin para makita nyo yung itsura niya. Yung nakasuot. So, yun guys, try na natin siyang buksan at pair natin sa ating cellphone. So, buksan natin siya. So yun guys, meron siyang voice prompt. So yun guys, since nakapalit ko na siya dati, madali na lang siyang ipalit guys kahit na hindi mo na siya i-pairing mode dito sa intercom. So click mo lang guys sa sa cellphone. Try natin guys magpatugtog. No, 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 no. So, guys naman guys yung kanyang sounds. So, hindi naman siya ganoon malakas at hindi siya ganoon kasakit sa tenga. So, saktong-sakto lang siya guys. Sa quality ng speaker na guys is okay na, sakto lang.
At mas maganda yung bass niya pag nasa loob na ng helmet. So hindi ko siya masyadong feel guys kasi yung speaker niya sa loob guys is natakpan din ng foam. Kaya parang naibit yung kanyang sounds. So kanina kasi guys nung sa labas yung kanyang speaker is ang ganda ng bass niya. So nung nalagay na siya dito sa helmet parang humina. So try natin siya ulit. Next song tayo. So yun guys, maganda tong bass nung tugtog na to. So nakadepende yata sa sa pagkaka-record ng tugtog yung speaker ng ating intercom. So maganda yung quality ng bass niya dito. Ang tugtog na to. So, ayun guys, ayos na ayos yung sound quality niya. Maganda to guys pag nagbiyahe tayo, meron na tayong libangan at hindi tayo mainit. Just in case na may tatawag sa atin, is hindi na tayo kailangang tumigil pa o bumaba at magtanggal ng helmet para lang sagutin yung cellphone. So, dito guys sa device na to is pwede mo na siyang sagutin. Basta lahat ng sounds na lumalabas sa cellphone natin guys is papasok sa intercom. So ayun guys, good na good to guys sa mga delivery rider. So nakikita ko kasi guys yung mga ibang delivery rider sinipit lang nila dito sa kanilang helmet habang nagmamaneho. So unsafe yung mga ganung bagay guys. May chance kasi na ma-accidente tayo. So bagamat may kamahalan din kasi itong device na to. So siguro mga magtitipid. Pero sa mga gustong bumili nito, may i-recommend ako tong gadget na to guys. Lalo na sa mga delivery rider. So ang kagandahan nito guys is habang nasa biyahe tayo, di tayo mainit. At mas maganda kung grupo tayo. Mas maganda yung biyahe guys pagka merong kulitan, kwentuhan habang nagmamaneho. So hindi mo na kailangang sigawan yung kasama mo o gumamit ng senyas. Minsan kasi guys, merong din tayong mga kasamaan ng ginagawa sa senyas. So yun, nagkakalituhan. Minsan bubusinahan mo siya para lang masabi yung gusto mong sabihin. So ayun lang mga advantages ng device na to. So ayun guys, ang price pala ng unit na to ay 3,500. So, saktong-sakto guys tong EY Pro sa ating helmet. Kasi kung kung nag-T-Max tayo, malamang is may hirapan tayong setup dito kasi nga modular yung ating helmet. So, tama-tama lang choice natin guys ng intercom na to. So, okay naman guys yung T-Max. Sabi nila is matibay daw yung kanyang battery life.
Yung dahil Quidcon din to guys, pares lang Quidcon. So inisip ko na ang Quidcon guys is maganda ang battery life niya. So ayun, sakto lang naman siya guys. Lalo pag nakasaka yung helmet natin. So sakto lang talaga siya guys. So, ayun lang guys ang may i-share ko sa inyo, itong intercom na to. At tatapusin ko na itong video na to guys. Abangan nyo guys yung full review ko sa device na to. Itong device na to sa KY Pro. Tapos maganda guys kung meron tayong ibang intercom para subukan natin yung ibang features niya. So, ayun guys, yun lang ang ngayon. At para maging updated kayo guys sa mga video ko kung kailan ko ilalabas yung full review nito is pag-hit lang yun guys yung bell, notification bell at paki-subscribe na rin guys at paki-like and share sa inyong mga social media account at para maipakalak pa tong video na to at madagdagan yung ating suporta. So guys, at maraming salamat sa inyong mga sumusuporta sa akin na hindi niyo ako iniwan hanggang sa huli. At bagamat marami tayong subscriber pero hindi na sila bumabalik para panoorin yung mga video natin. So ilan-ilan na lang guys yung mga bumabalik at nanonood sa mga video natin. At sa mga bagong subscriber guys, shoutout sa inyo at sana tuloy-tuloy lang yung pag-subscribe at pag-suporta sa ating maliit na channel. So yun guys, at balang araw guys is may babalik ko din sa inyo yung kung saan man ako mapupunta at kung mapapalaki natin itong channel na to. So yun guys, may babalik ko din sa inyo itong mga suportang binigay nyo sa akin. So yun lang guys, at maraming salamat at ako'y magpapaalam na. Kahit safe sa inyong lahat, paalam!